And guys, napunta po kami doon sa bahay ng ni Welder Astejada, no guys, yung pinuntahan natin ng nakaraan. Ayan. Kasama po uli natin si Kuya Imon, guys. Punta po tayo sa kanilang bahay. Ano, yung aking sombrero na iwanan ko pala. Ayan, ito na, putis na. Ay, putis na, kalimutan, pwede ko naalala ikaw. Talagang kami pag masarap ang luto, nakakalimot sa kapwa. Ayan, punta na. Loko ka. Ito po yung daan papunta sa kanya. Tingnan nyo guys, napakahirap ng daan, no? Bulag na siya. Napakahirap ng daan. Ayan. And mga kaibigan, nandito po ulit tayo sa Barangay San Rafael Bordeos Quezon, kung saan po pinuntahan, binalikan po natin si Kuya Welder Astejada po, yung ating pong unang na-upload sa ating YouTube channel na si A Blind with the Golden Voice na si Welder Astejada. Mga kaibigan, dito po siya sa Barangay San Rafael, pinuntahan na po natin upang bigyan po ulit siya ng paunang tulong po galing sa ating sponsor from Korea na si Ate Hannah. Mega love shoutout po sa iyo dyan, Ate Hannah. Ito po si Kuya Welder. Kuya Welder, ano pong masasabi nyo? Mayroon na pong nakakita sa inyong video, mayroon na pong nagpadala sa inyo ng tulong. Mayroon pa po siyang ipapadala siguro sa inyo kasi nakita niya po yung sitwasyon nyo, tsaka po yung inyong gitara at yung silindro na gamit nyo. Sabi niya is baka po mabilhan kayo ng gitarang bago, no? Kasi sabi ko is matagal na po yung inyong gitara na ginagamit simula po nung naloko kayo, no? Ayan, baka po mayroon po kayong sabihin, gustong sabihin kay Ate Hannah. Nasa Korea po siya, ayan. Para po sa ating kaibigan si Mrs. Hana, Hana Saimi. Hana Sami, sa wika pong Korean ay ako po'y nakakautay na kamsyanida. Ito po ay pasalamat sa salitang sa kasalang Korean. Ay ako nagpapasalamat sa iyo una sa iyo Miss Hana. Hana Saimi, ayan. Asanya? Sami. Hana Sami ng Korean, isang Filipino lady na nagkasama ng Korean. Ay ako nagpapasalamat po, pero po ako'y humihiling ng isang bagay sa inyo. Sapagkat matagal po naman itong aking gamit ay napakatagal na rin ang aking gitara. Sana po, ang hinihiling kong gitara ay yung pong pwedeng isaksak sa radyo, sapagkat yun po ang aking talagang matagal na minimithi ng aking buhay upang hindi naman ako mahirapan. At minsan, pag ako tumutugtog sa mga sa amin ding simbahan ay ibig ko bang mabigyan talaga sila ng ikangay the best na musika para naman masiyahan sila. Pero bago ako nagpapasalamat po kung mabibilhan niyo ako noong kung electric guitar ay wala naman akong amplifying. Kaya hinihiling ko na ay pwedeng isaksak lamang sa isang amplifier. At ako hinihiling din na pwedeng sasaksakan noon kung maaari po, kung ito po'y maaari sa inyong kalooban, sapagkat iyan po lamang ang aking hinihiling, sapagkat ito po lamang ang aking kasiyahan bilang isang Pilipino dito po sa bansang Pilipinas na ako makapagbigay din ng kaaliwan para po sa aking kapwa ng isang napakagandang kaaliwan mula sa tugtugin ko. Hindi yung ako'y iraras ka po pa itong gitara para po at hanggang sa nalalagot nga po ang sabi. Sinasadya ko daw lagutin. Pero kung malakas-lakas yung tunog, kahit mahina lamang ang pagkalbit, ay maaaring mabigyan po ng kasiyahan sila. Hindi na ilalakas, sapagkat kaya nagkakaroon ng tinatawag na pagka nadidispalingado sa salitang Pilipino ay nawawala yung sabit na lalagot. Pero tinutuloy ko pa rin yung continuous music, sapagkat ayaw ko sila ay mapuputol yung kanilang kaligayahan. Ang aking ay pinagkakaloob ko talaga. Pinipilit yung tugtugin kahit ay aapa, tatatlo, dalawa, hanggang lima, hanggang anim. Kompleto, pag kompleto maganda naman ang dating. Pero hanggang tatlo kaya kong matugtog. Pero ginagawa ko rin ang paraan para mabigyan ko ng kasiyahan. Kaya ang aking hinihiling yung malakas-lakas na sound na gitara na pwedeng isaksak sa isang speaker upang hindi na ako mahirapan ng pagkalbit ng napakalakas. At ako'y tumutugtog lang at ako'y manunugtog din. Gusto ko yung very simple lamang na pagtugtog na hindi ako na masyadong nahirapan. Ito po lamang ang aking request. Sa kung sino mang makakarinig nito, ito po lamang ang tulong kong hinihingi para sa inyo. At saka, kung maaari, naway nakarating sa inyo ang aking pong panawagang ito. Maraming salamat. Matati pa rin ang isang awiting ipagkakalog ko para sa inyo. Alright. Binabati ko ang ating kaibigan, si Hana Sonny Sami, na isang Korean-Filipino girl na nadun niya sa Korea. Saan siya sa Korea? Sa Korea po, hindi ko po alam kung saan po siya sa Korea, pero nakapangasawa po siya ng Koreano, ano? Sa South Korea o Southern, sige, saan mas? Sa Korea. North Korea o South Korea? Alam mo talaga, Korea yun. Kasi mas ilasapat yun ng China, yun yung naging Korea yun. At pa rin ang isang awiting ihanap ko kay Misana, isang awiting Christian song naman na nagmumula po para sa akin. Ito po'y Christian song, kung ito po isang Kristiyano, maraming salamat po. Una, a praise of the Lord and hallelujah. Binabati ko po kayo ng isang magandang umaga. Dito po sa amin ay umaga na tumatanghali na, kaya awitin namang Christian ang ihahandog ko sa inyo. Hello. Ang pamagat ng aking awiting ito ay "For to me to live is Christ and to die is gain." Ito po'y mababasa natin sa talatang Philippians 1:21. Ito po ay yung ang sa Tagalog version na kung ating babanggitin sa talatang ito ay "Sa ganang akin, ang mabuhay ay si Kristo, at ang mamatay ay pakinabang. For to me to live is Christ, and to die is gain." Pakinggan po ninyo ito. Pinakandag natin sa ating kay Mrs. Sami ng Korea. Ito po. The gospel to the nation. And to touch them of the way. To press the light to door all the heat of the sunshine all till the wings and the rain, all the fear falls from my eyes. I must go to this week. Now the very word of Jesus There are many great temptations, but we'll never be discouraged. There's grace at the door. Oh, the heat of the sunshine all through the rain. The tears fall from my eyes. I was gonna do this. Though the other may look blind, but I still shine the rain. Hard for me to leave this bright. Ate Hannah, Ate Hannah Saimi, ayan, yan po yung request mo na Christian song from Kuya Welder Astejada po, ano? Kamsyamida, ang aking ikang kamsyamida. Una ay purihin ang Panginoon, at pangalawa po sa iyo po, Miss Hannah Saimi. Thank you po kung makakarating sa iyo itong awiting ito. Ito po ay isang Christian song sapagkat ito po ay nakasulat. Kung babasahin po ninyo ang Filipos 1:21, ito po ay sinulat ni Apostol Paul para sa mga taga-Filipos. Ibig sabihin, sa kanyang pong buhay, hindi naging mahalaga sa kanya ang buhay. Ang mahalaga sa kanya, siya po ay isang dating persecution ang kanyang ginagawa sa mga Christian. Subalit nang siya ay baguhin ni Jesus Christ, isang tanghali habang siya naglalakad sa lugar ng Damascus, nakilala niya ang Panginoon. Sapagkat isa lang po ang tunay na katotohanan, walang iba kundi si Christ. Na ito po, kung anuman ang relihiyon po ninyo, ang inyong denomination, wala po tayo diyang pagkatalo. Tayo po, ang mahalaga po ay may tinatawag tayong the unity of Christ, ang pagkakaisa sa Panginoon. Ang mahalaga po ito. Ako po ay magpapakilala sa inyo. Ako po isang Bible Baptist Church dito po sa Barangay San Rafael. Walang ibang dumidepend ako po sa banal na kasulatan, sa banal na Biblia. Sapagkat ito po ang totoo. Walang iba. Sapagkat sabi nga sa John 14:6, I am the way, I am the truth, and the life. No one can by me and to God the Father but by me. Sa ibang version ay straight through me. Pero ito po'y pari-pariho lamang. The same is the meaning of English. Kung ating po titingnan sa standard version, yun po'y electronico. Patitingnan po naman sa King James version, ito po ay bag by me. Sa pamamagitan lamang ni Kristo, tayo makakarating. Alright, baka may gusto ka pang sabihin sa ating mga kaibigan dyan na OFW. Para po sa ating mga kaibigan, best friend ng mga OFW, saan man kayong bansa ngayon ay may doong work o may job kayo na may trabaho kayo, kung may humingi sa inyo ng konting tulong, siguro naman makikita ninyo ang kalagayan ng aking bahay. Ako po'y nakatira sa isang dampang bahay na ito po ay binagyo pa at ang mga dingding po nito kampat-kampat lamang ng mga yero at ako po'y nakabili dahil ako tinulungan din ng ilang mga tao rin. Ang aking pong bahay ngayon ay bubong lamang ng nipa na kung tawagin dito sa amin sa Pilipinas ay pawid lang po. Kaya ako po humingi sa inyo ng tulong na sana kung dumating man ulit sa akin ang cyclone o itong malakas uling bagyo, ay sana naman hindi na ako mapahamak. At kaunti na po, sa katotohanan po, ang akin pong nasabi lamang sa aking buhay nung ako binabagyo habang nagigiba ang bahay ko. Ako narito sa loob ng bahay, habang kapiling ko po yung aking speaker na radio, inirigalo sa akin ng aking pamangkin. Pinapatugtog ko yung sa Diyos lamang. Sa aking mamatay man ako, may songs pa rin ako. Ayong awa ng Diyos, sabi ko lamang sa Panginoon, sa kalituhan ko na sa akin, I will never leave you and I will forsake you. Huwag mo akong iiwan, O Diyos, at huwag mo akong pababayaan. Yan po lamang ang aking nabanggit. Awa ng Diyos, yung bagyo po ay hindi naman sa buhay pinahina ng Panginoon. At ako nagkaroon ng ikangay kalakasan, nagkaroon ako ng isang fighting spirit, kalakasan loob, mamatay man ako't mabuhay, ako ay na kay Kristo. Yan po. Kaya ako bumabati, ako'y binabati po kayo sa po kayo naroon mga lugar, sa Saudi Arabia man, sa kung ano man ang trabaho ninyo, kung kayo po yung mga caregiver, o mga babysitter, o ano man ang ginagawa ninyo. Kung kami sa may kasambahay, sabi nga, ako po hibingi sa inyo lamang ng kaunting tulong kung maaari po. Hindi na malaki, sapagkat ako naman po ay maski ganito po, ay nakakahanap din sa kaunting nga. Kaya ako humihingi na ng isang gitara na magagamit ko sa aking paghahanap buhay at higit sa lahat ay pagtugtog po sa aming simbahan. Okay. Maraming. Shoutout mo si Laila Alyal TV yung pumunta sa'yo dito. Sinabati ko ang aking kaibigan si Laila Alyal TV. Alyal TV. Ano yung pangalan niya? Richie. Richie Espino. Richie Espino. Saan ka mga naroon? Sana ay naririnig mo kami ngayon dito sa aking tahanan. Sa magitan ng Kapulo TV na wala ba kundi si Raymond B. Balbantigay. Alright. Bye-bye guys. Mamaya po ipapakita natin yung ating mga surprise kay Tio Wilder, no? Kung hindi naman po niya makikita, so ipapakita na lang po natin sa inyo. Alright? Ayan guys. Salamat sa inyo ha. Ayan, bibigyan pa tayo niya ng kanta mamaya. Surprise lang yan guys. Marami pa siyang aawitin para sa atin. Salamat guys. Ingat-ingat po kayo. Guys, ngayon po ay bibigay na po natin ang ating surprise kay Kuya Wilder, no? Ayan, galing po kay Ate Hannah. Ayan po. Ayan Ito po, ayan, nakakahon po yung ating surprise kay Kuya Wilder, no? Tsaka po, ayan, bumili po tayo. Nandiyan po yung grocery niya. Ayan. Sa ano? Tsaka ayan, bumili tayo dito, no? Ayan. Alam mo ba ito? Alam niyo. Ayan. The biscuit. Oh my God! Tapos ito po, oh. Ayan. Ayan. Ano naman ito? Sa kahon niyan. Thank you. Si nga Kuya Imon ang nakita ng ating mga ano, ayan, si Kuya Wilder po yan. Ayan. Ano ito? Alcohol o ano? Ayan po, ayan. Ano ba ito? Abay, kape. Pampabango ng damit. Downy. Ayan. Ito naman ay... Yung mukha haba naman. Teo, hawakan mo. Hawakin. Downy. Pampabango ng damit. Ito naman, ano ito? Ito. Mga groceries po yan. Ayan. Galing po. Toyo. Toyo ito? Oo. Ito, toyo. Toyo din. Hindi, suka. Suka. Ay, gusto ko kaya suka. Hindi ako nagsabihan. Ito naman, ay, ano mo na sa ilalim nito? Wala na. Mamaya tayo. Tapos ito, ano yan? Suka, Suka, alaw ko na. Lato puti. Pag kayo magkikilaw. Ay, gusto ko yung kaya ginawa yung kaya. Ito, ano ito? Sabon. Ayan ang gusto ko. At ako yung nalilin. Yan, yan din o. Sabon din yan sa damit. Downy, ito ang downy? Hindi. Ito yung pambatad. Isang taon mo yung gagamitin, kuya ko. Oo nga, isang taon. Sa daming yan. Sapateya. Ayan ang habol naman. Ayan ang habol. Safeguard. Ayan, maigi sa kanya, sa germ. Ito naman. Thank you. Mr. Clean. Ay, huwag mo nang baliin. Ito, tapsilog. Taps. Ayan guys, pinag-grocery po natin yung padala po ni Ate Hannah. Yan ulit, pambabad ulit. Oo, alasin. Hanang. Alto na sa ilalim. Mahal Hanang sino? Mamaya po, meron pa po diyan. Meron pa palang sorpresa dito sa ilalim. Ano ito, ano ito? Kay karton. Karton? Alisa nga. Aba, salamat, may magi ako. May itlog. Ito, Atati, baka matabig mo. Alin? Ito, asukal o. Hindi na ako bibili ng asukal. Apat ito, apat. Ito'y kalahating kilohan eh. Hindi, 140 to. Dalawa. Dalawa kilo yan. Oo nga. Yan naman ay magi ito ah. Ay magi. Bayan, ang magi. Aba, may tinapay pa ako dito. Meron po. Marami pala ito. Bayan, may tinapay dyan. Madaya pa po yung nandun sa... Ay, ito ang paborito ko, gatas. Mamaya tayo. Ayan, masayang masaya po si... Tio Welder, Ate Hannah, no? Sa iyo pong pa-surprise sa kanya, no? Sa grocery surprise. At saka mayroon pa po siyang cash mamaya, no? Ayan. Oh, ito, oh. Tio Welder, papayin pa rin. Tapos tayo. Ah, oo. Ay, ito. 100 milligrams. Okay. Hindi ko binabasa, ha? Hinipo ko lang. Baka sabihin mo, eh... Bakit malalaman mo mag-inigal? Dalawang balot na ribis... Ano ito? Ribisco. Ribisco biscuit. Oh, ay, di ba? Yung favorite. Yan na lang. Yung biscuit na binigay ko sa akin, itatabi ko yun. Unti-untiin ko yun. Ito dilata, o. Ilan ang dilata? Isa, dalawa, tatlo. Apat ito. Apat. Ano ito? Yung mahalang? Hindi. Gusto ko yung mahalang talaga. Pero okay na ito. Ayan guys, promise po natin si Tio Welder po ay meron pong groceries monthly po, no? Papadalan po natin si Tio Welder ng groceries monthly, no? Ano ito? Ano yung shampoo? Ah, shampoo. Lagi may shampoo. Ako talaga pag naliligo ako naka-shampoo. Ayan. Salamat po Ate Hannah. May gusto ka bang sabihin kay Ate Hannah, Tio Welder? Ah, marami pa. Kaya natin ka. Yung ating... Hello. Huwag ka na sa cellphone muna. Namatay yata. Hello. Ito kong ipahatid. Maraming salamat doon sa nagpahatid nitong mga grocery ito na para sa akin. Sana po ay kayo tigyang higit pa sapagkat sabi nga sa English ay it's better to give. Yes, at dam to receive, mabuti ang magbigay kisa tumatanggap. Sapagkat akong tumatanggap, ay ako'y wala. Kayo po ay mayroon kaya ay pinagpala ni Lord. You are the blessing of God para po sa inyo. Ayo'y naway pagpalain patuloy sa inyo pong ginagawang mga kabutihan at ang pagkakos na nagpapasalamat para po sa inyo. Makurap ng ating himpilan. Kaya po narito ngayon sa Kapulo TV sa Between o pamagitan po ng aking ikang wakong pamangkin na si Rimer B. Balbantigay. Korea. Korea. Meron ka pa pong kas, Kuya Welder, monthly po is may grocery ka po, no? May grocery ka pong matatanggap, no? From sa ating mga sponsor. Major sponsor po si Ate Hannah from Korea, mga kaibigan, no? North Korea o piling kung makukuha at malakas ang pag-ibig kong ika kaya makipag-talk sa kanya. Sige po, tatry po natin mamaya, no? Ayan mga kaibigan, mamaya po is may cash pa po si Kuya Welder na at ibibigay para sa kanya and magkakaroon po siya ng groceries monthly po, no? Na dadalhin po dito sa kanya para magkaroon po tayo ng update, no? Okay. Ano, nandito naman po si Kuya Raymond. Si Kuya Raymond na lang po ang bahalang maghatid, no? Ayan. Si Kuya Raymond na lang po. Mega Love shoutout po dyan kay Ate Inday Kikai, Adam CB Vlog, Laila Alyal TV, Serene, ayan si Serene Journey, Siliana A, Marvin Arjun Jontek, ayan si Galliano Family. Mega Love shoutout po sa ating lahat. Samantha Perez, Mega Love shoutout po mga kaibigan. And si sino pa ang ating yung mga vloggers po natin kasama dyan sa Paris, si Ate Bay Paris Vlog, Andy Manbert, Marites Sulit, and Don TV, ayan si Don TV. Mega Love shoutout po sa ating lahat. Tatet sa 20 TV, Mega Love shoutout po sa inyong lahat. All right? All right. Thank you. Thank you sa mga pinanawagan mo ito. Sino yung sumasayaw, sabi mo kahapon? Nandito na naman po kami sa Kilatil Welder, no? Shoutout lang po natin yung mga major sponsor po natin, si Hana. Si Hana Saimi from North Korea, no? Siya po yung nagbigay po ng grocery at counting cash po kay Kuya Wilder. Mega love shoutout din po kay Merly Ocho, Laila Alyal TV, Marites Sulit, Serene Journey, ayan, Silin A. From USA, Sir Bronkin, Mega Love shoutout po. Andy Manbert, Bay Paris Vlog from Paris, Don TV from Paris, ayan, Inday Kikai, Mega Love shoutout po, Samantha Perez, ayan po, at saka po kay Adams TV Vlog at kay Tatet sa 20 TV, ayan. May sasabing ka pa ba, Kuya Welder Astejada? Ako nagpapasalamat po sa nagbigay sa akin ng grocery. Yung nagbigay, no? Siya din ang nagbigay pa, no? Yes po, ang ating pong major sponsor ay si Ate Hannah. Hana Sami. Sami? Yes. Sami? Oh. Saim. Yes. Hana Saim from Korean. Hindi ko lang alam kung saan niya, sa North o sa South Korea. Pero binabati kita, Miss Saim, Hana Saim ng Korea. Saan ka mo naroon sa Korea? Ako nagbuong nagpapasalamat sa iyo sapagkat na tinulungan mo ang isang katulad kong isang indigenous people dito sa bansang Pilipinas. Kami po ay nandito sa Kapulo TV. Ang akin pong entertaining na narito ay ang akin pong magandang lalaking pamangkin na walang iba kundi si Rimer B. Balbantigay. Ito po yung Kapulo TV. Pinasalamat ako din si Alyal TV, Laila Alyal TV, na nag-entertain din sa akin noong isang araw na ako po'y nagagalak din naman sa kanilang mga ibinigay din sa akin na kuwanat. Sana po, saan man kayo naroroon, kayo po'y binabati ko ng isang mahasayang good morning at mga magandang tanghali na rin sa araw na ito ng Lunes na ika-28 sa buwan ng June, year 2021. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa ating sponsor na sige ng Sami, na Sama. Hana Saim, ay ang aking bilang pagbati sa iyo ay pagpasalamat sa inyo pong salitang Korean ay Kamsia Mida. Alright. Salamat po guys. Bye-bye. Sa ulitin po. Bye-bye po.